Sa tuwing titingin ka sa salamin, naiisip mo ba kung bakit kamukha mo ang iyong tatay o nanay mo? O baka curious ka kung bakit hindi mo kahawig ang iyong mga kapatid? Mabuhay mga future scientists! Ako si Susan, ang sa inyo itutulong upang siyensya ay lubos na maintindihan. Ngayong araw, tayo ay maglalakbay sa kahanghang mundo ng genetics at susuriin ang mga natuklasan ng isang amazing scientist na nagngangalang Gregor Mendel. Sama-sama nating tuklasin ang code of life at unawain ang hiwaga ng Mendelian genetics. Meet Gregor Mendel. Siya ay isang Austrian monk na kagaya mo ay mayroong malalim na curiosity kung paano na ipapasa ang isang katangian mula sa isang henerasyon patungo sa susunod na henerasyon. Dahil sa kanyang passion, nadiskubre niya ang 3 fundamental laws of inheritance na ating matatalakay sa mga susunod pang mga parte ng ating paglalakbay. Ginamit ni Mendel ang pea plants na kanyang natagpuan sa hardin na kanyang monasteryo at kanyang itong inobserbahan kung paano ang mga katangian nito ay naipapasa. Pinili niya ang mga ito dahil madali itong pagtubuin at mga katangian nito ay madaling makita. Nag-focus siya sa mga katangian katulad ng kulay ng mga bulaklak nito, ang kulay ng mga buto nito, at pati na rin ang hugis ng mga buto. To conduct his experiments, Mendel controlled the breeding of pea plants. Pumili siya ng 2 halaman na mayroong magkaibang katangian. Ang isa ay mayroong purple na bulaklak at ang isa naman ay mayroong puting bulaklak. After that, inilipat niya ang mga pollen na galing sa male part ng isang halaman patungo sa female part ng isa pang halaman, ensuring that only the desired traits were passed on to the offspring. Inobserbahan ni Mendel ang katangian ng mga offsprings o mga naging bunga ng kanyang experiment. For example, noong pinaghalo niya ang alleles ng mga purple flowers sa alleles ng white flowers, napansin niya na ang lahat ng mga bunga ay puro purple flowers. Ngunit noong ginamit niya ang lahat ng naging bunga ng unang experiment o first filial generation, nakita niya na mayroong lumabas na mga bulaklak na kulay puti. Mendel's groundbreaking work laid the foundation for our understanding of inheritance. Na-discover niya ang 3 fundamental laws of inheritance na aking ipapaliwanag sa pamamagitan ng mga halimbawa. Ngunit, bago tayo pumunta roon, let's first understand some key terms that will guide us through this journey. Magsimula tayo sa basics. A gene is like a tiny instruction manual found within our cells. Naglalaman ito ng mga information na tumutukoy sa mga specific traits kagaya ng eye color, hair texture, or height. While alleles are different versions or variations of a gene, ito naman ay namamana sa ating mga nanay at tatay at mayroong ambag sa pagkakaiba-iba sa ating mga nakikitang traits. Mayroon tayong 2 uri ng alleles. Ito ang dominant at recessive. When 2 different alleles are present, the dominant allele shows its effect, overpowering the recessive allele. Siya ang boss, siya ang bida. Samantalang, ang mga recessive alleles ay parang mga introverts na shy type and will only reveals its trait when paired with another recessive allele. Kapag pinagsama natin ang 2 magkaibang alleles sa isang particular na trait, ito ay tinatawag nating heterozygous. Think of it as a mix of 2 flavors, like having chocolate and vanilla ice cream together. Samantala, kabaliktaran naman nito ang homozygous, na mayroong 2 identical alleles for a particular trait. Parang 2 scoops ng magkaparehong ice cream flavor, pure chocolate or pure vanilla lang. Genotype refers to the genetic makeup of an organism. Para itong set of instructions na nagsasabi sa isang cell ng organism na kung anong genes and alleles ang gagamitin at kung anong combinations ang pwedeng gawin.
just like a recipe that tells you what ingredients to use and in what amounts to create a dish. Phenotype, on the other hand, can be compared to the appearance or look of an organism. Like kung paano natin i-judge ang isang pagkain sa pamamagitan ng itsura nito. The phenotype is observable traits that we can see in an organism, such as its physical characteristics, behavior, or even abilities. Ngayon, na mayroon na tayong solid understanding sa mga salitang ito, let's bring them to life with an example. Mayroon tayong two types of alleles para sa eye color, ang brown at ang blue. Ang brown ang ating dominant allele, at ang blue naman ang ating recessive allele. Let's meet our fictional couple, Amy and Bob. Nais magkaroon ng anak ni Amy at Bob. Si Amy ay mayroong brown na mata, at si Bob naman ay mayroong blue na mata. Amy's alleles for eye color, homozygous dominant, separate, and she produces eggs with the dominant allele. Bob's alleles, homozygous recessive, also separate, and he produces sperm with the recessive allele. Ayon sa law of segregation ni Mendel, during the formation of reproductive cells, the two alleles for a trait separate from each other. Alam mo ba na mayroong dalawang uri ng genetic crosses? Ito ay ang monohybrid cross, which is a cross that only involves a single trait, at ang dihybrid cross, which is a cross that involves two traits. That's all. Now you know. Ngayon naman, let's move to the next law, which is the law of independent assortment. Sinasabi ng law na ito na ang isang trait ay hindi nakaka-apekto sa isa pang trait. Let's see how it works in our example. Ang eye color ay hindi nakadepende sa other traits, gaya ng hair color o height. So while we're focusing on eye color, let's remember that other traits could be inherited differently. Lastly, we have the law of dominance. Sinasabi nito na kapag mayroong dominant allele sa isang trait, ay matatakpan nito ang recessive allele. Let's see how it plays out in our example. Kapag nagsama ang reproductive cells ni Amy at Bob, the resulting offspring inherits one allele from each parent. Gagamit tayo ng Punnett square upang makita natin ang mga possible outcomes. From the Punnett square, makikita natin na mayroon tayong isang possible combination, which is heterozygous. According sa law of dominance, ang dominant allele will mask the expression of the recessive allele. Kung kaya, makikita natin ang probability na magkaroon sila ng anak na brown eyes ay 100%. Alam mo ba, ang Punnett square ay isang simpleng graphical tool na ginagamit sa genetics to predict the possible outcomes of a cross or breeding between two individuals. Ang pangalan nito ay hango mismo sa British geneticist na nagdevelop ng method na ito in the early 20th century. Ito ay walang iba kundi si Reginald C. Punnett. The Punnett square consists of a grid with two columns and two rows, creating four boxes or cells. Each column represents one parent, and each row represents the other parent. The cells within the square represent the potential combinations of alleles, which are alternative forms of a gene. That's all, now you know. And there you have it, grade 8 students! We've explored the basic concepts of Mendelian genetics, kabilang ang terms kung sino ang nakadiscover nito at ang kanyang experiments maging ang 3 laws of inheritance na kanyang naobserbahan. Remember, genetics plays a vital role in shaping who we are, and understanding it helps us appreciate the incredible complexity of life. Samahan niyo kami next time as we continue our journey through the fascinating world of genetics. Until then, keep exploring, keep questioning, and keep unlocking the secrets of the code of life.